What's up mga ka-dragon? Ayan, magandang umaga. Ayan, ngayong araw, nandito ulit kami sa aming farm. So, ngayon guys, is last day ng aming patanim. Ilang araw kami walang upload dahil busy ang mga girls. Busy kami kahapon nagpaseng. Nakabayok ng sibuyas. Yun. So, tara guys, samahan niyo ulit kami. Magluluto tayo ng, ng pagkain ng mga katutubo na nagtatanim. Dahil wala na kami makuwang tao na magtanim. Katutubo na ang aming, tinawag for the rescue. Guys. Yan, kasama rin natin si Yan Pot na Maoy. Si Maoy. Yan eh. Katagal na to ha. Katagal na po ay. Ayan guys, ang ganda na tignan ng ating mga sili. Oh, may mga bunga na. Balak sana namin ibenta, kaya lang wala pa naman to 1 kilo. Parang mahaba ito, hindi to pang Kaya, iluto na lang muna natin. Pwede na? Pwede na yan. Luka ka naman kita sing. First harvest. Ang ganda ng bunga oh. Diyan pa. Na-harvest na nga. Mamaya magdilig na naman. Ito yung wala tipagpagsiw mo. Lutuin daw nilang paksiw. Wala na to. Magkawala na kayong may binta. Kaya lang ang mura ngayon ng sili. 15 daw ang 1 kilo. Logo naman tayo kapag ibenta natin. Ang dami pang bunga to. Kailangan namin magdilig mamaya. Ito rin yung ating sitaw na turo. Ay, sili na turo. Oh, yung pula. Yan put. Yan put. Put. Hello. Say tita. Tita. Yan. Yan. Pakit naman ang baby nila. Pakit. Hello guys. Happy holidays everyone. Happy New Year. Happy New Year. Malapit ka na naman mag 5 months. No, yan. Ha. Titig naman sa camera. Aba. Good girl ah. Good girl naman yan ah. Yang. Hi. So ayan guys, ito na lang yung tataniman ng ating mga katutubong yan. Kasi kahapon ay nagtanim na sila. Kahapon marami sila. Ngayon konti na lang kasi hinati sila nung ng Kabisilya, yung iba nagtanim sa kabilang barangay. Siguro matatapos naman nila ito hanggang mamayang hapon. Okay, magpaputok dyan ha. Wa. If you happen to be a Navy ship, Hi guys, kamu peekaboo. I see you. Subo kamay kasi ah. Say hi guys. Good morning. Yan, nagmaoy-maoy kagabi, kaaga nagising. 3:00 gising na. Rinig na rinig ang iyak niya sa bahay eh. Hindi sila nakabihi.
Maoy na bebe. Yan, dito na rin pala guys si Chacha, oh. Oh, Chacha. Hi. Hi. Binata na si Chacha. Binata na pero nagabuga pa rin. Buga, buga. Buga, buga. Sarap naman ang ating ulam, oh. Ito lang isang kawang bigas. Kato siya. Kami mag-ingay at may pag-ising niya. Bawi na doon. Ang wala, nakatulog damaan yan. Ano na ba to? Ano? Sarap ng tulog niyan yan dito, mahangin eh. Wow, sarap ng pritong tilapia. Pero maligat. Maligat pa anta? Ha? Maligat? Sura niya palang maligat. Magkano ba kay Daniel? 25? Enjoy na natin guys ang ating marlunggay. Limas. Yung ibang ano, hindi nila alam kainin to. Bunga ng malunggay. Ayaw nila. Troso. Sayang na sayang. Pag nakakita ko sa ano sayang eh. Ay na meron. No, lain manan. Inabraw manan. Kabang mo sili. Ano, gising na yan? Mahigit 1 oras din tulog niyan yan ah. Pero si Balong 2 hours na. Oh, sarap tulog nila. Sarap tulog. Ayaw ko lang dyan. Ang gabi yan. Sarap tulog ng gabi. Ay, sus. Ulaga. Ulaga. O, diba? O, diba? Sarap tulog ma. Ha, Popod? Huwag ka na magbaoy ha, nakatulog ka na. Galpakang kan. Lay. Oy. Sika nga ubing nga. Maoy nga. Bait na yan, nakatulog na eh. Peekaboo. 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 Yung bagay naman. Hindi lang yan. Magtanim mo sila nga naman. No? Siksi ni Balong It will. Sabihin din sa Lay, kawahiya puro libag yung ano Naligo lang talaga. Kuya? Mga puyat sila. Hello! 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 Nauna ka na namang nagising kay Kuya Balong. Gising na po. Nahuli ka na nga natulog. Gising na ang podpod. Oo, gahikab pa. Ay, naantok pa. Sarap ng tulog ng bebe na yan. Sarap gising Maganda ang gising ng bata. Umaya lang yan. Wa.
Wa. Ilang minuto lang yan, ma-expired na naman. Si tayong daw. Ba. Oy, ganda ng mata ah. Yan, yan. Chiki. Yan, yan. Pag maganda yung bisa, pag kompleto, pero pag bite na. Pero yak mo. Bigyan mo kayang bibiron. Laki na naman ng ano na yan. Ah, hikab-hikab ka na naman. Wow. Sarap naman talaga video-videoan tong batang to. Eh, kabilog-bilog ng ulo eh. Ah, chiki. Ah, chiki. Tawag mo si daddy. Daddy. Ah, chiki. Ah, chiki. Ah. Ano? Bigyan mo dito sa palay ko. Ayan, mag-iihaw din tayo guys na bangos. Hala. Matigas siguro yung tulugan niya. Alagreta. Hala. Sarap. Mulat na yan. Hindi ko lang paano bulutin to. Punta na daw sa may fish pan, no? Maglangoy ka kasama ng tilapia. Yan. Swimming ka? Ha? Mag-swimming ka? Gusto mo mag-swimming? Ay! Gusto niya mag-swimming yata eh. Oh. Siguro niyang runner. Nagakuskus ang paa eh. Yang. Pot. Yan. Ba, ayaw tumingin. Sarap ligo yan. Oh, sarap ligo. Oh. Ligo ikaw? Ha? Ligo ka? Ligo ikaw. Wow. Lah. Oh, sikus ah. Ay, sus. Tayo na siya. Oh, yung tiyan niya, Ping. Mura ni Balong. Ang kapal lang yung balat ko. Ang sarap naman ng ating ginisa. Wow. Kasi naman dito tayo. Sa nakaraan alas 4 na daw na ito. Wow. Baby damulag o ginabuhat. Dito ka sa higaan. Long, kain na tayo, Long. Kung hindi ka pa mag-gisig, sige, matulog ka lang. Tirang ka namin ng ulam. Saan na kami? Ito na. May bangus pa. Plato. Mukbang manen. Ikaw? Kain tayo. Kain po. Pagkain. Ito yung Nakasimangot. tuyo bread. Oo. Ginising nila kasi si tayo eh. Grabe na to. Super sarap. May buko. Tabi ka na doon. Doon ka, tabi kayo ni Balong. Ang mo na siyan yan. Ate, ang kanin din. Ang bigyan. Ikaw ah? Gugulo guys. Akin na eh. Gugulo kami guys. Sorry naman. Sa sunog. Nasaan sunog? Natapos yung sabaw. Matigas ba? Ang dami! Ibigay mo kay Balong.
Lagyan mo yung kanin niya si Balong. May ano ka rin kanin tayo. Pagpuin tayo, may. Saan yung kay Balong? Pagpuin tayo. Dito mo lagyan sa bawo. Huwag ako kumain. Diyan mo ilagay sa kanila. Yun, siya. Sarap. Hindi, luto niya. Kataba ng ano yan. Sarap ng siya. Laman loob din. Buksit. Magkuha ka ulit. Ano ulamin mo? Kuha ka na. Ayan yung ito, plato mo. Hala yung kutsara ng ano, Peng. Ibalik mo. Hindi ikaw. Kanin. Ayun na may kutsara lang. Kuha ka ng ulam. Hala. Ito. Isda gusto mo? Yan, nakuhulit. Ay, chika. Ay, chika. Jump, jump. Hiya mo na dyan. Magkain ka na. Galaro man siya eh. Bigyan mo yung unang. Yan yan! Yan yan! Yan. Maglaro lang ikaw dyan. Magkain lang kami. Now! Kain din ako. Kamatid na. Ikaw din din. Ba't mo yung tubigan ni Chacha na rin? Bigyan mo sabi yung kanya. Yung nalaro. Ay, no. Ayaw niya hawak. Ay, baka kagatin mo. Sinabot mo yung green na tambor. Sa likod mo. Yan yan. Wow. Kasi may duyang ka namin dito nakagat na ka. Ay! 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 Diyan ako, Peng. Ano maglaro? Isa po. Tapos ka na? Ikulog-kulog mo yung kanya. Waka mo. Walang kakasang-kasang. Ay, bagong bunga. Ilum lang ako. Hindi ka ng kanalong? Tingin niya sa'yo siya. Bakit? Ito, tignan mo. Oh. Oh. Palabasan na. Saan to? Kamulito. Siguro ko ganito lang dyan sa bakas. Oh, subo niya. Wag. Gusto mo ba? Dito daw kayo magtira. Magtira daw siya makubo niya dito. Diyan na naman daw banda ako sa dulo. Hindi niya lang sa inyo ito siya. 10 years pa. 10 years pa. Ayan. Baka mo. Ha? Kanin pa? Baka mo. Oh! Baka mo! Yan. Galing na. Pamila. Baka mo. Nangat siya. Ngayon kahit bakit ginapatos ah. Masarap magkain eh. Dapat kaya ganun. Sobrang sarap magkain dito sa bukid. Gutom ka lang. Daramuga. Parang yung pakwan na naman. Pag magagawan kasi masarap. Kaya nga. Dong, bilisang magkain. Magagawan tayo. Sundutin ilang ko. Ako na lang to. Ako na lang to. Busog, tulaw. Sarap. Nakuha kang pakwan dito siya. Kama. Hawak. Hawak. Siya. Wait lang. Hawak. Hawak ka mo. Bilis. Hawak ka mo.
Hindi ko mawawala sa ako. Pambling ko na siya. Takutin mo kasi. Yan. Nang din yung isda. Tabang. Hindi ko magpuli na to. Meron pa. Paumot doon. Pansin-pansinin din kita. Pansinin daw kita. Yung laruan niya. Laruan. Nagawan niya. Ibusin niya atin na pa. Nagutuman na patang. Matulog ka pa doon kung naan ko ka pa. Kaya din ang Totoo, muna na. Naubos nga eh. Bakit na rin naubos? yung sabi niyang agkusel nga agnakset na ubos siya. Hindi na kayo magsabaw kasi may sabaw na to, may tawin. Ilang kusel-kusel. Sarap nga parang sinangag eh. Oh, kanin. Meron pang kanin. Wala yung magkasya sa atin. Wala na. Marami rin pala. Ito naman. Ito. Doon. Sarap. Bitawan mo Baso. kasi. Yan. Doon may baso tayo ha. Pabusin mo. Ganyan niya. Oh, hindi na. Baba mo yung damit mo siya. Tama na. Pag may nagkakaingay na ako, hindi lang ba? Harap mo yata dyan pa naman. Pero nag-retire na siya. Nani nga video. Kapatid niya kung isa na yun. Galig ni Balong ah. Kalakas ng buga ni Balong ah. Ayan ah, sarap ng tulog namin dito sa Kobo. Gising ka man. Ang sarap na higa pala. Yan. Gustong gusto na yan dito. Sino yan oh? Yan. Sino yan? Yan. Wow. Sino yung magandang bata na yan? Sino ba yung magandang bata na yan? Aray, gapang kampas. Layo ng kulay namin guys, oh. Kape at gatas. Ito yung kape, ito yung gata. Ayan guys, may mga habungan na rin pala itong ating sitaw. Yan o. O, diba? Iyan. Sana hindi siya masira. Hindi siya uudin. Ito pa Lahat yan guys, may bunga na. Yan, maya-maya lang magdidilig na rin kami. Ang pagdilig namin ay every other day. Kasi masyado kaming nahihirapan pag araw-araw. Nakakapagod din. Ayun guys, ipakita ko yung aming saging. Oh, meron na siyang bunga. Ayan, bulaklak, puso. Ito yung aming tinanim. Ano to guys? Tordan.
Oh, di ba?